Okay guys, welcome to our channel. Samahan nyo po akong mag-unplastic nitong aming rider suit. Okay, meron kaming una, boots. Ito ay jacket. The third one, pants. At itong panghuli ay ang pants ulit. Okay, so ano bang sizes nito? Okay, so makikita natin mamaya. Bakit ba namin to ibebenta? Itong rider suit na to ay ginamit namin nung kami po ay nag-prenup. So, reason for selling is hindi na po namin kasya kasi nga po lumaki na kami dahil sa COVID. Okay, so check na po natin. Okay, so buksan na po natin itong plastic. Ang hirap ng buksan. Lain ko na daw. Tadan! Oh, ito po ang aming boots. Oh. Ayan. Ayan. Ay! Ayan. Yung kakaparas. Okay, so, ngayon po, ito yung sa akin, female, sa pang-babae po ito. Ito po, yung sa pang-lalaki. Yan, pang-boys po yan. Yan, sizes. Size ng boots. Size ng panlalaki. Yan. Okay, dito naman tayo sa Suit. Ay, hindi, pants. Yan. May size ba yan? Size nito ay wala. May pants pa rin. Pang babae. Babae. So, bali ito. Kasi mas malaki. Sakto, sakto. Okay, ito po yung mga features niya. Meron po siyang zipper dito sa kamay. Both na kamay. Leather po siya, ka-wide leather. Then, metal yung elbow. Metal din yung shoulder. Tapos, meron siyang humpback. Then, sa loob, meron din siyang zipper para maging one piece ito dito sa pants. Para maging one piece siya. Yan. So, pag gagamitin po ninyo ito, mainit po siya dahil leather. Tapos, mabigat. Yung pang isang issue namin. Then, dito naman sa... Tapos, meron din siyang parang lock dito. Aww. Dito naman tayo sa pants. So, yung sa may belly part niya, meron siyang garter. And then, yung dugtong ng zipper para dun sa one piece. Then, meron siyang buttons, dalawa. Then, zipper. Yan.
Tapos, sa puwet may pads. And then, dito po sa paa may pads. And then, dito sa ulo ay may zipper. Medyo mahirap din siyang ilagay. Hirapan po kami magsuot nitong pants. Dahil racing suit talaga. Mabigat. Lastly, itong boots. Metal po ito. Tapos, high cut na siya. Tama, high cut na ito. Plastic. Goma. Goma pa rin. And then, yan. Doble po siya. Yung may zipper. Bale, zipper mo muna. Bago mo siya i-lock. Yun po yung loob. So, try po ni Mrs. sa paa niya. Magkasya ata. Ito po ang left. Yan, left. Kabila. Good quality po ito kasi in-order pa namin ito sa Dubai. Aww. Tingnan nyo rin dito. Yan, matigas yan. Matigas din dito. Tapos ito, matigas din. Yan. Ito po yung kay Mr. Left po muna. Ito po yung size. Size 44. Size 44. 10 sa UK. 10 sa UK, 11 sa US. Very comfortable po siya sa loob. Right naman po. Yan. Yan po.